So what's up guys? Welcome back again sa ating YouTube channel, no? So by the way, I'm your boy Pagas. Para po sa mga bago sa ating YouTube dito, huwag kalimutang mag-subscribe agad. So ayun, bali ngayon, post muna tayo sa saglit lang sa ating pagbabike, no? So, mag-unbox muna tayo ngayon. So, ano ba yung ating i-unbox? So, dahil wala tayong biyahe ngayon ng pagbabike, may nagpadala o meron tayong bubuksan ngayon na isang malupit na printer mula sa Epson. So, panati kasi tayo ng Epson. So, halos lahat ng ginagamit ko na printer dito is puro Epson. Puta brad, ganun kakayaman! So, before, meron na akong ginagamit dito. Ito, pakita ko. Meron na ako ditong Epson L360. Usually, ito ginagamit namin sa pagpiprint ng mga mugs. Sublimation kasi ang gamit namin na tinta dito. So, meron pa akong isa dito. Ito naman, yung Epson L1300. Ang gamit kong tinta naman dyan is pigment. So, ito naman ay Epson din yan. Epson L120. Kikita. Yan, so Epson L120 yan. So, meron tayo dito na i-unbox. Ito, no? So, isang bago na naman na Epson ang madadagdag dito sa ating office, no? So, may nagbigay po sa atin. Tingnan natin. So, ready na ba kayo? Ako, di pa kasi di ako makumove on kasi may bagong feature. May bagong feature na mga nauuso ngayon sa printer. Ito, mapakalupit. Siguro ngayon, kasi ngayon lang talaga ako makaka-encounter ng ganito. Pero mukhang, sige, buksan na natin. Buksan na natin. Sharan! Okay, ang bagong Epson L3110. Wow! Naman! L3110. Ano ba ang bagong feature ng L3110 na to? Ito yung itsura niya, oh. So, yung Epson L3110 ay meron ding, hindi ko alam kung anong tinta to. Ngayon na natin ito makikita, no? So, unbox na natin. Kaya niya ang papel. And then, scan copy. So meron din siyang, ito, meron siyang input. Okay, sige. So, ayan na. Tuloy na natin. Medyo nagkaroon lang ng konting distraction. So, unbox natin siya, no? Yun! Ito na. Ang ating Epson. So, styro, remove. Ano ito? Yung hot plastic. Okay. So, yan. Yung laman niya. So, meron tayong may manual, user manual. Siyempre, hindi kayo mawawala to. Installer. Kaya lang problema, wala tayong CD-ROM. So, hindi rin natin to papakinabangan. Wala tayong CD-ROM eh. Paano masabi? Saka na lang muna tayo mapapagkopyahan. So, warranty, terms and condition. And then, notice to user, Energy Star. Ano to? Okay, tingnan natin. Ayan, so, ayan. Ito yung laman ng ano niya. Ano yung warranty. Tapos yung software installer. Tapos, ano to? Quick guide ng Epson. Iba-ibang language. Ayan. So, user manual. And then ito, ano ba to? Okay. Okay kung paano bubuksan. And then,
user manual na. Mga code. So, balik tayo. Ito na. So, tanggalin natin itong styro. Ayan. So, ang dami niyang laman. Ang daming laman ng box natin. Ano ito? So, USB mismo yung cable niya. Tingnan natin. So, yung port niya, yung magkabila. I think, yun sa PC to. Rekta sa PC. Tapos, ito. Okay, sa power supply naman ito. Supply nga. Na yung mga usually na ganito yung port cord ng Epson. 220. Ayan, so ano pa? Yung ating ink. Ayun! So ngayon, di ko pa alam kung yung ink na to dye. Pero I think, siguro dye ink to. Search ko na lang mamaya. Medyo nagka-problema lang kasi wala pang internet dito sa office na. Okay, tingnan natin. Labas natin. Ating unit. Oh. Lightweight siya, no? So, wala nang laman yung box. Ang gaan niya sa size niya, parang 1 kilo lang. Lightweight siya. Hindi siya kasi bigat na ibang breaker. Sa laki niya, pero wow! Okay lang. Ayun, so tingnan nyo naman. Halos magkasinlaki lang sila magkasinlapad lang sila ng L3610, no? Pero kinaibahan lang nitong L310. Mas mataas siya. Mas mataas. Unlike sa L360. Pero yung lapad nila halos pareho lang. Ito yung kanyang ink tank. So, tanggalin muna natin itong mga blue na ito. Dahan-dahan lang. Oh, so nabubuksan pala talaga siya. Ayun, ito lang kanyang pang scan, pang photocopy niya. Ang ganda. Ano ba kinaiba ng L360? Halos same lang din. So A4. Pareho lang A4. Hindi. Pareho lang. So itong L360 A4 tsaka B5. So ayan, natanggal na natin yung buong laman ng box ng ating Epson, no? Ito na yung buong itsura ng ating Epson L310. Wow naman! Wow! Wow! So kung makikita nyo talaga yung comparison ng size nila, halos magkasinlaki lang sila. Ang lang nito is mas mataas to. Unlike dito sa L360, maliit siya. Ngayon, ang kakaibang feature dito sa isang to is Wi-Fi ready. Wi-Fi ready daw siya. Hindi ako nagsisinungaling! Kung nagsisinungaling ako, lumubog man ako rito ngayon! So daw Wi-Fi ready. Pero dito sa nakikita ko, parang walang Wi-Fi ito. Mamatay na sana! Bumutas dito! Ito kung paano i-refill. So nakita ko dun sa manual. Ayan, so detachable na siya. And then yung ating ink tank, ang ganda yung takip niya. Tapos yung niya, hindi siya yung usually na nakikita natin na pag naglalagay ng ink. Kakaiba yung niya, yung mismong nguso, yung nozzle lang niya. So kakalikutin natin mamaya yung Tapos ito yung kanyang loob. Hindi ko pa matingnan Gusto ko sanang buksan. Gusto ko sanang itry. Kaya lang, ang problema nga wala tayong installer Yung installer natin CD, kaya lang PC natin na to walang tawag dito, wala siyang CD-ROM. So makikihanap muna tayo ng merong CD-ROM para mailipat yung software para ma-install natin tong L3110 na to. So, pero papakita ko muna sa inyo kung
ano yung itsura nun, ano na to. Medyo kakaiba kasi. Tingnan nyo ha. Medyo kakaiba yung ano nyo. Yung bote nyo. Natin yung black. Silid na silid yung patang eh. Parang doon ako bubuksan eh. Vacuumize pa. Ayan. So, ito yung heat niya. Ang nasyosyalan eh. Parang sa mga malls mo lang ito mabibili eh. Yung cup niya. Ooh. Tapos na kaya ito. Ayun. So, ganito ang mangyayari pala. Bali yung pinaka-nozzle, yung pinaka-uso niya. Ayun o. Sakat na sakat siya o tamang-tama lang yung size niya. Makikita ba? Ayun. Sasaksak lang siya dun. Kasi ang nakalagay sa manual, hindi nyo siya ipe-press. Parang kusa ng bababa. Kusa na ng bababa yung ink dito. Ang galing! Ang galing! Ayan, so nakalagay sa user manual. Ito, yung sinasabi ko. Hindi mo na siya, ayun, sakat na sakat siya. Saktong-sakto lang yung uso ng bote. Tsaka ito, ink flows stop automatically when the ink level reach the upper line. So, ito nga yun. So, pag nakita mo, pumapanik siya unti-unti. Once na dumating siya dito sa pinakataas, ayun, automatically stop. Galing ah, puta. Ayan, so nilagay ko na yung isang puno. Nakapatong lang siya, tol. Mga men, tingnan nyo men. Pusang pumapanik ko. Tingnan natin kung totoo yung nasa manual, no? Gago, hindi uminto. Eventually. Tangan naman, nagpanik ako. Paano hindi hinto eh? Sakto lang pala yung isang bote na to sa isang tank na yan. So nagpanik naman ako dun. Huwag kayo iiyak. Wala na, bus na. So, ang capacity pala ng isang ganto, isang tank na ganun, isang puno. Eto pala, isang ganto, ilang ml ba to? 5 ml pala laman ng isang bote. So, 65 ml din pala isang tank. Ayan, dami. Matagal pala to. Matagal maubos na. Ayan na, so, nalilibang ako sa paglalagay po ng ink. Ang ganda kasi nitong bote na to. Kahit ganyan mo siya, hindi tumutulog. Gago, hindi tumutulog. Gago, seryoso. Tapos, napakalinis niyang, yung pagsasalin mo dun sa mismong printer, sa mismong tank niya. Hindi katulad nung mga gamit kong printer na to, Diyos ko, madugo masyado. Kasi pagka ito yung nagsasalin ako, di pwedeng wala akong tissue paper sa kamay eh. Dumi-dumi mo! Eto, tingnan nyo men, kung gaano kalupit to. Tingnan mo, ayan na, di ba sakto-sakto siya. Gaganyan mo lang siya, boy. Tapos kusa na siya magre-refill eh. Oh. Ang cool, di ba? Kita nyo yung tank. Puta, para ka nagpapagasolina lang oh. Ang cool oh. Gago, na-amaze na naman tayo sa kapanipaniwalang video na naman itong nagagawa natin oh. Pero nagpanik ako kanina kasi ayaw huminto dun nung yung pagtapat sa upper line. Pero ayun, nakaano na siya oh. Nag-print na siya, ayan. So, ayun, ang cool. Na-enjoy ko yung paglalagay ng tinta ngayon. Hindi na katulad sa dati na madudumi. Talagang di ubra na hindi ka magkakaroon ng ink sa kamay pag nagsalin ka ng tinta. Pero parang, putang tingnan mo, patatanggalin ko boy ah. Men, tingnan nyo men. Men, walang messy, hindi man messy oh. Yung napakalinis, ang clear. Tapos di man lang. Puta, ang cool. Ang galing. Ang galing! Ang galing! Gago, hinahanap ko yun. Ano yung next ka ako sa Y? Yellow. Alam ko Y, yellow eh. Gagi, nakakita ko yung M. Ano yung M? Menk? Menk daw, Menk. Putang ina, magenta pala. Anong number ng boss mo? Gago. Tali ng ink. Dati kasi puta, nalibang ako dun sa kulay nung... Kung ano kasi nakikita kong kulay dun sa taas ng tank. Kasi nga sa laula eh, para bang naghahalo-halo lahat ng kulay dun sa ibabaw ng tank. Gawa nga messy. Pag wala kang tissue, puta, talagang busalsal, halo-halo yung kulay. Eh, natapat dun sa kulay blue. Halos kakulay na ng black. Nasalinan ko na ngayon ng black. What? O ngayon, ito, tangina. Madali na itong ma-recognize kung anong kulay. Eh, nakatapat naman, no? Merong M. May Menk. Salin ko na yung Menk, no? So, ito pala yung likod niya. May propeller din siya, oh. Ayun, may ano din siya. Tapos, yung blue. Ano to?
Okay. Paper size. So, ang size, maximum size niya is A4. A4 yung lapad. Ayan. So, open natin. Ooh! Ito. Ang angas. Ito naman pala yung sa harap niya. Ooh! Ang angas. Ooh! Tapos ito pa yung pinakabago nga niyang feature. So, asan ba yun? Meron na nga daw Wi-Fi to. So, pwede ka na mag-print through cellphone. Ngayon, titingnan natin kung paano yun. Titingnan natin, oh. Hindi ako makamove on dito sa bagong feature na to. Natin kung ito. Natin sa user manual. Normal status. The printer is connected to wireless network. So ito, oh, meron siya talagang Wi-Fi. So what you can see, meron ditong button na for Wi-Fi. Ayan, oh, Wi-Fi. Ganun, churba. So, sige, tingnan na natin. Ay, so Mario Joseph, muntik na akong kainin ng aking teacher ng grade 1. Huwag kayo iiyak. Kung makikita ako ng grade 1 teacher ko, Diyos ko, kakainin ako ng buhay nun. Sasabihin sa akin, hindi ako marunong bumasa. Pucha, mali pala. Wala palang Wi-Fi to. Wala palang Wi-Fi tong ano na to. Kasi ang binabasa ko palang series is L150. Eh, ang brand natin is L110. Ito pala yan. Ito ang L1300 110. So mali pala yung binabasa ko. So ang meron lang dito is meron siyang ready scanner na. Ayun. So almost the same lang yung dalawang to. So itong Epson L360 at yung Epson L1310 nga na to. So ayun. Thank you po sa mga nanood dito sa ating pag-unbox ng L1 Huwag kayo iiyak. L1300 3110 na to. Yun, so thank you. Next video natin, gagawa tayo ng comparison regarding dito sa Epson L360 natin tsaka sa Epson L3110 na to. So halos the same sila. Ang problema nga lang talaga yung natin alamin yan. Tingnan natin kung ano yung pinagkaiba ng dalawang printer na to. Halos the same lang Tapos, ayun, siguro next video, sa susunod-sunod na video, kung may oras pa tayo, titingnan natin din yung yung printing capacity, printing quality print niya. Huwag kalimutan i-click ang bell button para updated ka kung kailan ko i-upload yung next video na yun. So, don't forget to click the like button, subscribe na din. And then kung meron akong mali sa mga sinabi ko, sorry, hindi po ako professional printer o graphic artist. Huwag kayo iiyak. Pag-comment down below na lang po kung meron mga gusto magtama sa akin dyan. So, pasensya na. At kung nag-enjoy naman kayo dito, syempre huwag nyo kalimutan yung mga naunang sinabi ko. Subscribe, click like button, and then bell button. Subscribe. Pareho lang yun Thank you guys. By the way, I'm your boy Pagas. Bye.